88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:06 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo dasayan kabwasan. Makterion lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Ulanday. Agaw nata na Lunes, Pizza City at bulan na Abril 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Search warrant imparisibe 204 ya kantidad na Shabu asam-sam na otoridad. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 31 anyos yalakin ng Amos Nalnor. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Lapod alak laki sinasagsag. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jada balita da nasyonal. Fake news aliwan krimen na pantatak-takot lambangat at publiko unong adda Speaker Romualdez. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Hanilit Fiona Magellan tan iwan na tumiba. Kaibad confidential funds ng Vice President Sara. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Pangitagay na sweldo kinaro ng Senador Bongo at Malacanang. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Kuha indayo support of Manila at atagay yung koleksyon na buwis. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Kabinete una peringla at Senado unong adakinan Senate President Escudero. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:09 na kabwasan natan wadyari detalye at balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 204,000 pesos siya kantidad na Shabu so asam-sam na otoridad at ginawa ng pansukisok dabong at oras na 1:30 na ngaram jada barangay Arwas Bani Pangasinan. Kinabat so inareston suspect at ngaranton Romeo Mendoza Alcaraz Jr. 33 anyos, bahalaki ang kapuyan napan, residente na abitlan lugar. Jad ginawa ng investigasyon na pulis. Sinukisok so abong na suspect basila da search warrant yung paksib na korte tanasamsama so waluran heat shield transparent plastic sa siya.
Limaran lukas ya transparent plastic sa si. Yan ang karga na siya ya walay balaton na 30 gramo. Mang kantidad na 204,000 pesos. Asan sa mga sa kay kiluhan na Cebu. Duwaran perason lighter, duwaran perason improvised tutor, sa kaya malagya blue patch, duwaratan na kapalduan na bundle na malagya plastic sa siya, tan sa kaya plastic toy figurine, color blue, ya walay markaton M. Sa may suspect na saray ebidensya so inawit dyan police station, tanunarap natin nagkaso ng sungkay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 so abitlan suspect. Balitad kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. And deklaran dead on arrival nan si Mabe Jed Hospital so 31 anyos siya laki yarumog Jed Barangay Libueg Balay na Lawak Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Leaford Takadina Nadal 31 anyos bahalaki ang kapoy anapan residente na Barangay Santiago Balay na Binalunan Pangasinan. Jadi investigasyon tan unong palapag ng Michael Galdonis Andaya 31 anyos balulaki empleyado residente na Barangay Santiago Balay na Binalunan. Aning nito niya na limad aralumya pasan sa biktima. Pian man amos bandada alas 5:30 ng araw na nadiskubre nan Mr. Andaya subangkay na biktima. Tampol ya impasabi impakabat na dasare barangay official tanim batik at patambalan bang balat and deklaran dead on arrival. Balitad kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Lapod alak 48 anyos siya laki sinasagsaga sospek akabatik. Agawa sa insidente oras na alas 2 ng araw diya Barangay Luna Bulinaw Pangasinan. Kinabat sa biktiman si John Cabaluna Ridon 48 anyos sa walay living partner Dumaralos residente na Barangay sa Saragusa Balay na Bulinaw Pangasinan. Si Katoy sinasagsag na sospek kinabat ng Ranton Villamor Kalikdan na Tugadi Jr. Walang sustonidad balolaki residente ng Barangay Luna da Bulinaw Pangasinan. Jadi inisyal yung investigasyon na pulis akabatan niya sa may biktima ton suspect. Sumanino man na alak kaiba sumanangaran na Noel Tugadi Nel Vegas 41 anyos. Awala na live-in partner ang apoy anapan residente na Barangay Luna Dabitlan Balay. Si Kare maninuman na naalak dyan solar na Noel Tugadi na wala rin influensya na alak akapanalaan na salita sa suspect ang biktima na imalis so biktima yanirit tinumbok na suspect na sinasagsag sa iya minsan o sinagsag iya minsan sa bitlan na biktima. Akagamor na sugat sa biktima dan si Kato Simbatik jada Bulinaw Community Hospital. Bangbalat amay abitlan suspect so tampol ya batik awit so inawit inasarton na kotselyo tan anapan natan nasaray otoridad. Balitad kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Jada saray karuman ya balitad lokal. Imbatig ya patambalan so 35 anyos siya laki kaya rin sinigbatad oras na alas 7:30 na labi. Yagawa ya barangay kaordanitaan Balay na Minggan Pangasinan. Sabi biktima so kinabat ingaranton na Anyano Godoy Piras Jr. Wala aswa construction worker lagay niya sa may suspect. So kinabat ingaranton na Alejandro Hobilionar Costales. Junior 35 anyos walay asawa, construction worker, namparan residente na bitang lugar. Jadi inisyal investigasyon na pulis akabatan niya sa may biktima so 5 at abong na father-in-law na suspect ya si Katoy wala influensya na alak singagan na sa may yagdang pantatalusanan na suspect ng biktima.
Bigla na ngala na birang sa suspect na sinigbat sa biktima. Gamor na sugat sa biktima jada ni kawigin na taklay to niya tan si kato yung batik ja Domingan Community Hospital. Lega niya sa may suspect so naresto na saray otoridad. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Narangalan eray katibukulan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapat dasare ka aroma niya balitad nasyonal. Wajan ni repigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 5:18 na po ng umaga, 5:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong Monday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Kinundinan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagkalat ng mga peking balita at gawa-gawang krimen sa social media na nagdudulot ng takot sa publiko at sumisira sa progresong nakakamit sa pampublikong kaligtasan. Kamakailan ay pinapurihan ni Romualdez ang Philippine National Police sa mga gawa nitong reforma sa ilalim ng Administrasyong Marcos na nagresulta sa pagbaba ng focus crimes, gayon din ang mabilis na pagkaaresto ng suspect sa road rage shooting sa Antipolo City. Sa opisyal na datos ng PNP, nagkaroon ng 26.76% na pagbaba sa focus crimes mula 4,817 na kaso sa pagitan ng January 1 to February 14, 2024. Bumaba ito sa 3,528 sa kaparehong panahon ngayong taon. Kabilang sa focus crimes ang pagnanakaw, robbery, panggagahasa, murder, homicide, physical injury at pagnanakaw ng motorsiklo at iba pang motor vehicle. Sa mga naturang mga kaso, pinakamalaki ang ibinaba ng mga kaso ng rape na nasa 50%. Babala ng leader ng Kamara ang pagpapakalat ng mga video ng peking mga krimen at mga hindi maberipikang mga ulat ay nag-aaksaya sa resources ng mga alagad ng batas, ngunit nakakasira rin sa tiwala ng publiko sa sistema ng hustisya sa bansa. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala,
Inihayag ni Senate President Chis Escudero na dadalo na ang mga miyembro ng gabinete at iba pang opisyal ng gobyerno sa pagdinig ng komite ni Senator Amy Marcos tungkol sa legalidad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Escudero na nagpasya siyang pangunahan ang komunikasyon sa pagitan ng Executive Department at ng Senado upang maiwasan ang alitan sa pagitan ng dalawang magkapantay na sangay ng gobyerno. Gayunman, sinabi ni Escudero na hiniling ng komite ang pagdalo ng ilang tao, kabilang si PNP CIDG Chief Nicolas Torre na dapat dumalo sa pagdinig bilang pinunong opisyal sa pag-aresto kay Duterte noong March 11. Noong April 3, ginamit ng mga gobyerno ng gabinete ang executive privilege para hindi makadalo sa investigasyon ng Senate Foreign Relations Committee. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nadagdagan pa ang mga questionableng benepisyaryo ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte matapos lumutang ang mga pangalang may celebrity sounding at high profiles. Inihiyag ito ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega de Pip ng La Union kaugnay ng patuloy na paghimay ng prosecution panel sa mga ebidensyang ipipresenta sa impeachment trial ni VP Sara. Sinabi ni Ortega na inilista ang mga pangalang Hanilet Camille C., Fiona Biong, Fiona Villegas at Joel Linangan bilang mga benepisyaryo ng 500 million pesos confidential funds ng OVP. Samantalang sina Fiona Ranites, Erwin Q. Ewan, Ellen Magellan at Gary Tanada ay nabahagian umano ng 112.5 million confidential funds sa ilalim ng Department of Education sa ilalim ng panunungkulan ni VP Sara. Ayon kay Congressman Ortega, hindi nakakatawa ang paulit-ulit na paggamit ng mga peking pangalan na parang inuhugot mula sa sine at showbiz. Public funds ang pinag-uusapan. Kung walang maipakitang ebidensya na tunay ng mga tao ito mismo ang magiging matibay na ebidensya laban sa kanya sa impeachment trial. Gaya ng mga naunang pangalan na ibinunyag ni Ortega, ang bagong batch ng pangalan ay walang official birth, marriage at death records sa database ng Philippine Statistics Authority. Sa kabuuang 1,992 na recipients ng confidential funds ni Vice President Sara, sinabi ni Ortega na 1,322 dito ang mga walang birth records, 1,456 ang walang record ng kasal, at 1,953 ang walang death records. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, muling umapela si Senator Christopher Bongo para sa agarang pagsertipika sa panukalang dagdag sahod na inaprubahan ng Senado at ikatlo at huling pagbasa noong nakaraang taon. Nababahala si Go na ang pagkakaantala, lalo na ang hindi pa rin pagsertipika ng palasyo sa panukalang batas bilang urgent, ay makakahadlang sa progreso ng matagal nang ginagawang pagsisikap na matulungan ang mga manggagawang Pilipino. Habang natupad na ng Senado ang bahagi nito, binigyang diin ni Go na ang panukala ay naghihintay na lamang ng aksyon ng House of Representatives at Executive Branch. Magalang niyang hinikayat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isaalang-alang ang pagsertipika sa panukalang batas bilang urgent, habang umaasa na ang Kamara ay kikilos sa counterpart version nito. Binanggit niya na ang final na pag-aproba sa panukala sa ika-19th Congress ay para maiwasan na bumalik sa umpisa ang proseso sa susunod na
lehislatura. Binigyang diin ni Go na ang pag-reconcile sa Senate Bill number 2534 na humihingi ng 100 pesos na arawang minimum wage increase sa panukalang dagdag na 200 pesos na itinutulak sa Kamara ay isa na ngayong usapin ng political will. Ayon kay Bongo, kung hindi ito mabibigyang prioridad, may posibilidad na maramdaman ng ating mga manggagawa na tila na isang tabi ang kanilang panawagan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, pinapurihan ng Commission on Audit ang Port of Manila District ng Bureau of Customs dahil sa napakataas na revenue collection performance ito noong 2024. Ang Audit Observation Memorandum ng COA nitong February 24, 2025 umabot na sa 99.37%. Ang nakolektang buwis mula sa 84.813 billion pesos tax collection na target nito noong nakaraang taon. Lumalabas din na mas mataas ang pagiging koleksyon ng buwis ng Port of Manila noong 2024 kumpara noong 2023 na nasa 72.766 billion pesos lamang. Malaking ambag ang mataas na koleksyon ng POM sa pondo ng gobyerno para maisakatuparan ang mga programa ng Marcos Administration. Pinuri naman ng naturang kumpanya ang BOC, partikular na ang Port of Manila sa pamumuno ni Alviar dahil sa mabilis na pag-aproba ng mga customs clearance para hindi mantala ang kanilang proyekto kasama ang Caloocan Data Center. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa yung ating mga pambungat Almusal Balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin 5:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Siya si Tito Samson, kasangga ng lahat. Subok na ang kanyang paglilingkod ng tapat. Tito Samson ang sagot sa ating kahilingan. Tunay na lingkod bayan, manok ng dagupan. Tito Samson,
Chito Samson, Dagupan City. Kay Bayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan. Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah! Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanggetswal. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:34. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Mabiga iya Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Good morning Pangasinan, maabig iya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Araw po ngayon ng Lunes. Yung mga pupunta sa kanilang mga trabaho, yung mga estudyante na papasok sa mga paralan, dapat na gumising na kayo ng maaga para hindi kayo malate. Good morning sa mga nakikinig sa kanilang mga tahanan at mga nanonood sa FB Live natin. Kung mayroon kayong mga gustong itanong, gustong mga iparating na reaction, mga suggestion, opinion,
Kung meron kayo mga reklamo, mga hinaing, mangyari lamang po, tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya doon sa Facebook page natin, live din tayo sa YouTube, Kapaborito Errol. I-search nyo lamang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan po, yung mga greetings ninyo, babasahin namin mamaya ng kaunti, pagbigyan mo natin itong mga magagandang balita dito sa lungsod ng Dagupan. Good news muna, good news. Dahil ang Dagupan City ay handang-handa na para sa taunang Bangus Festival na gaganapin mula Abril hanggang Mayo 1 ng taong ito. Kapaborito Errol. At sa isang panayam, yung press conference nung nakaraang Sabado, sinabi ni Mayor Belen Fernandez na magsisimula ang isang linggong selebrasyon sa pamamagitan ng isang fun run na handa na takbo na sa April 19 na gaganapin sa New Venecia Highway Extension. Layunin nitong magbigay pansin sa kahalagahan ng kagandahan na sa kalamidad o kahandaan sa kalamidad at sakuna sa mga residente ng lungsod. Ayon kay Mayor Fernandez, sa mga kalamidad na nangyari sa ibang bahagi ng mundo, mahalaga na maging handa tayo. Isa sa mga inaasahang tampok na kaganapan sa festival ay ang Gilon-Gilonad Ballet Street Dancing Competition na gaganapin sa April 26. Isang makulay na paligsahan na nagpapakita ng kultura at kasiyahan ng Dagupan. Para ipagdiwang at lalo pang itaguyod ang popular na produkto ng lungsod, ang bangus. Gaganapin ang mga aktibidad tulad ng Bangus Rodeo, isang laro na nagpapakita ng pinakamabilis at pinaka-epektibong bangus shooter, paghanap ng pinakamabigat na bangus at ang bangusin na magtatambok ng mga natatanging putahing gumagamit sa bangus bilang pangunahing sangkap na gaganapin sa Abril 28. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, target nilang mag-ihaw ng humigit kumulang 20,000 pieces ng bangus sa 1,100 grills sa Bangusan Street Party, ang pinakamalaking tampok na kaganapan ng festival na gaganapin sa April 30. Ang bawat isang metro na grill ay ibibenta sa halagang 4,000 piso at kasama rito na ibibigay ang 5 kilo ng bangus at uling bukod pa sa iba pa. Noong nakarang taon, umabot sa halos 1 milyon ang dumalo sa street party na nagbigay ng malaking benepisyo sa ekonomiya ng lungsod. Idinagdag pa ni Mayor Fernandez na hindi na niya iniisip na magkakaroon ng problema sa supply ng bangus dahil naka-order na sila ng supply bago pa man magsimula ang festival. Muling gaganapin ang street party sa kahabaan ng De Venecia Extension, kung saan magtatanghal ang mga kilalang artista, sikat na banda sa iba't ibang entablado. Ayon kay Mayor Fernandez, kabilang sa mga kumpirmadong guest performer sina TJ Monteverde, Kisi Tandingan, Spangsa Kula at si Kyrel. At tiniyak din ng alkalde na ang kaligtasan at seguridad ng mga dadalo ay isa sa mga pangunahing prioridad ng mga organizer ng festival. So napakaganda at maraming mga matutunghayan sa gaganaping Bangus Festival dito sa lungsod ng Dagupan. At noong nakarang taon mahigit 1 milyon yata ang dumalo sa Bangus Festival. Actually taon-taon talagang inaabang. Hindi mahulugan ng karayom ang yung dumalo sa dami ng tao. Sa dami ng tao. May
nabanggit si Mayor na issue na walang kamatayang issue, sabi niya. Ayan. Na bakit lagi naman doon ginaganap sa Divinesia? Kasi no choice, sabi niya. Dahil masikip nga dito sa downtown area at kukunti lang yung nakakapunta. Correct. Isiningit na naman, hindi, kasi para daw kumita yung CSI doon. Hindi naman. Sa Lucao, sabi niya. Bakit? May CSI din naman dyan sa downtown Correct. May CSI dyan. So, huwag nang gawing political issue yung mga magagandang activities dito sa lungsod ng Dagupan. Kung gusto di pumunta, 'di ba? Welcome naman lahat sa naturang activities na 'yan. Wala pong kwan diyan, limitasyon. Kung gusto niyo pumunta kayo, makipag sayahan kayo sa naturang okasyon na 'yan. Kaya't doon ginanap sa Divinesia Highway dahil kung lang yung isa pa yung traffic ang iniwasan diyan, kasi kung dito sa downtown area wala talagang masikip ito at magkabuhol-buhol ang trapiko dito sa lungsod. Kawawa naman yung mga pasahero na yung pumapasada, Kaya doon ginanap sa Divinesia Highway. At huwag naman gawing... Pero kahit na ganun pa rin, dinudumog pa rin. Pinupuntahan pa rin. Kaya kung gusto nyong makipag-participate sa Bangus Festival, ayan, mag-uumpisa yung activities sa pamagitan ng fun run. Diba? Handa na, takbo na. Ayan, nagaganapin dyan sa may Divinesia Extension, New Divinesia Extension. So sayang umaga yun, madaling araw yun. Madaling araw nandito tayo. Makipag-participate din tayo. Anong araw ba yun? Yung handa na, takbo na, yun yung unang araw unang araw yun sa April 9. Ayan, April 9. At inaanyayahan lahat ng mga gustong... April 9, malapit na pala. Anong April araw ngayon? April 7. So sa isang bukas. Ayan, Miyerkules. Ayan, sa Miyerkules. Ba? Hindi, malaki yung tinitignan mo iba yan. Dapat lumipat na yung isang buwan. Lumipas na isang buwan. Palitan natin. Yung pa rin yung nandyan Ilipat natin. Ilipat pero natin. Yung 9 sa April ay Wednesday. Okay. Kasi 7 ngayon Kaya't tunghayan natin. Mamalbangong kadsatan. Mangiimbita Mayor Belen. Hindi, anong araw yun? Wednesday. Nandito tayo makipagsabayan na lang tayo dito. Ayan. Hintayin na lang namin kayo sa finish line. Ayan. Finish line. Pwede rin. Kaya't lahat ng mga gustong makilahok ay inaanyayahan na dumalo dito sa gaganaping Bangus Festival 2025 sa lungsod ng Dagupan. Yun. Marami nang excited. Ayan, marami nang nag-aabang sa lalo na yung mga binanggit mong artista. Ayan, talagang mga sikat na mga performer sa buong bansa. Kaya yan ang inaabangan nila, kinikilig sila lalo yung mga kabataan. Lalo na yun, yung mag-asawang si TJ at si Casey. Yan, Tandingan, yan yung inaabangan din na kilig-kilig moment. Kilig-kilig moment. At marami pang iba. Ayan, meron pa siyang pa-surprise na na banda bisita. Hindi niya lang binanggit dahil surprise daw. At meron ding mga may mga special guest. Surprise pa rin. At huwag niyong kalimutan na abangan din si Errol Horado. Ang gagawin ko? Dito sa ating programa. Ayan. Sige. Alas 5:45 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Meron kang naibalita kanina, kapaborito Errol.
patungkol naman doon sa kahilingan ni Senador Bongo na hinihiling niya sa Malacanang na dapat nang maaprobahan yung panukalang batas. Kasi matagal na daw na naipasayan. Oo, matagal na nga naipasayan yung uminto sa sahod ng mga manggagawa. Additional. Actually, nagiging political issue rin ito. Dahil si Senador Bongo nasa kabilang partido, siyempre ang Malacanang teka muna. Yan ang nababahala ngayon si Senador Bongo sa pagkaalantala, lalo na hindi pa na sertipikahan ng Malacanang ang panukalang batas bilang urgent ang naturang panukala na yan. Kung urgent yung agaran. Urgent yung sinasabi ni agaran na pag-sertipika ni Senator Bongo. Oo. Magkano yung yung hinihiling base doon sa Senate Bill number 2534? Hindi naman nabanggit pero baka nakasulat diyan. Oo. Pero dagdag umento. Sahod. 200 yata 200. So malaking bagay yan kung sakasakali na yan po ay maaprobahan ang naturang batas na yan. Sino ba ang sino ba ang papalakpakin ng mga manggagawa kung sakali, di ba? Ang presidente. Dapat yan pagbigyan ng pansin ang naturang panukala na yan para sa mga manggagawa. Kasi batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Station, yung SWS, meron tayong 27.2% na pamilyang Pilipino ang nakaranas ng pagkagutom. Sa nakalipas na 3 buwan. Ayon na sa SWS survey. Tingnan nyo yan. So may mga nakakaranas ng pagkagutom. Siyempre, yung sahod ng mga empleyado, hindi po yung magbabalance doon sa mismong hindi na sapat. Doon sa binibili natin, tumataas yung bilihin, pero yung sahod ng mga empleyado, yun yung sinasabi natin noong nakaraan, di ba? Hindi pantay. Kaya't ito ngayon yung kasagutan kung sakasakali na maaprubahan at masertifikan ng Malacanang yung dagdag sahod. Siyempre malaking tulong yun bawat araw kasi may dagdag Oo, siyempre sinasabi nila na noong Enero 2025 mayroong 2.16 million na Pilipino ang natiling walang trabaho. Walang trabaho, malaki yung porsyento. O kaya nangangahulugan na 4.3% ang unemployed employment rate sa bansang Pilipinas. Kaya dapat na ito'y ma-resolve sana ng ating pamahalaan ng ganitong mga problema sa bansa natin. Ang nangyayari dito sa bansang Pilipinas sobrang politika pero hindi na pa nabibigyan ng pansin itong mga pangailangan ng ating mga kabayan. Dapat sana kayo po inilagay dyan, pinaupo dyan, binigyan ng mandato para maglingkod sa taong bayan. Ang boss ninyo dito, mga taong bayan, di ba? Hindi yung puro politika ang nasa isip nyo. Kung kayo po ay nakaupo na, isit aside natin yung politika. Tama, huwag mo nang pagganahin sa ngayon dahil may panahon para dyan. Oo. Pero ito, sabay naman, pwede naman panahon ng politika, tapos aprubahan yung mga ganyang yung mapapakinabangan ng mga taong bayan. Kaya't sana po itong kahilingan ni Senador Bongo, sa ngayon ako rito para sa kapakanan naman ng ating mga manggagawa ito 'di ba? Hindi naman na kapakanan ng politiko ito.
kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Yung kahilingan na ito, itong batas na ito, o yung panukalong batas na ito. So, dapat na bigyan ng pansin sana ng ating Pangulong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ganitong magagandang panukala na naipasa na sa Senado. Let's wait and see. Nag-aantay pa rin itong mga kababayan natin. Pipirmahan ng presidente. Ayan, sana po. Panukalang dagdag sahod. Sahod, ayan. At kayo namang mga manggagawa, yung mga empleyado, lalo sa mga empleyado ng gobyerno, magtrabaho kayo para sa ating para sa kapakanan ng ating bayan. Huwag kayong papagamit sa mga amo ninyo na politiko. Okay. Batiin natin itong mga nanonood. Kapaborito Errol, si Esther Ramos, good morning, sabi niya. Robert Karunungan Monda Cruz, ayan, magandang umaga. Si Uncle Bert. Si Merlita Abilia, ayan, nanonood. Susana Bonggar Bustamante, magandang umaga. Si Kapitana Marit Velasco, magandang umaga po. Banawang. Sigurado kinlatan. Malilinis lara. Mapapalinis lara solar. Masakba yung babangon niya. Agniki mukaok, sumanok, abangon laya. Wotan lara. Ayan. Marilyn Calamno Bruto. Ayan, taga Dasol ito. Si classmate Loret Abilia Bustamante. Magandang umaga sa iyo. Diyan sa may bayan ng Dasol. Si Mirna Erto, diyan sa may barangay Talibao. Kabarangayan ng kiniya ng number 14. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor E. Dito nad kian. Barangay Talibao. At kian bali na Kalasyaw, Pangasinan. Okay. Manik sa rest yung mga engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo. Good morning sa Team Patak 10-0. Ayan, magandang umaga. Si Councilor Elias Villanueva, 14 maswerte. Good morning mo at kinan Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Wantan si test mic 1-2 test mic Mike. Yan. 1-2. Si Mike Sison. Si Vice Mayor at si Katoy yung tatagam yung konsyal, si Nestor Gabrielio. Good morning mga tadakinan na Councilor Manny Datuen, Councilor Kyle Arthur Art Gaspar, Councilor Jose Lorisco, Councilor Robert Danny Messina, si outgoing Councilor Gerald Apicial, dan si outgoing Councilor PJ Rivera. Good morning. Kasi yung hepe ng MDR. Ayan, si Ed Villacorta. Magandang umaga. Good morning mo, tadaki ng Kapitan Saldi Bauson na barangay Macabito at bali na Kalasyaw, Pangasinan. Hatan siyempre amindaray dumarengal di tanad bali na Kalasyaw, Pangasinan. Si Mayor Carl Christian Biga na mapandan na Pangasinan. Nata nakabosan mandiliber naman Lunes. Ayon. Lunes pero double purpose. Wala did may pasal tulay practice to ya on liberal barangay. Sa natan, siyempre, election fever, election time. Katon maliliber mo at lang lamang, tako kumusta ang turay.
Kabalian to. Kabaranggayan. Kanya na masyuserte kayo dito at bali na mapandan ta wala ratan niya opisyalis siya talagang nununutin da. So kipapasin nyo. Nunutin da on turay marakep ya gawaan tana aramay problema resolbaen da bali na mapandan Pangasinan. Good morning, Mot. Saray dumarengal tayo. Dita na Western na Pangasinan. Dagiti tagad Weste First District ti Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Nang rona dagiti Manalon. Naimbag bigat kada kayo amin. Kastamat jay kwa 6 District. Ay Lucano da dita 6 District. Nabayag apon nganjak nga nakapasyar dita 6 District siguro idi napanak dita kwapay 1990s pa bayag la bayag la nanwalak nit sa may ken biyak kay istasyon dakala mga imbitasyak dita na marami pong nag-invite sa akin dyan sa 6 District noon. Good morning po sa inyo. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue na ating tatalakayin dito sa ating palatuntunan, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy, maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo! Alas 6 na! Oras, ipapangarod si katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Jad Tagupan,
walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Diyan Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terulingko, Rati Magtipangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin. Nag-isa siya ngayon. Ang poging-pogi ng bahay ng Sampabian, Engineer Richard Olanday. Kung meron kayong mga reaksyon, mga opinion, at maging anyong mga hinaing, mangyari lamang po tumawag sa ating himpilan o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya doon sa ating Facebook Live. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Pwede rin kayong magpadala sa aking personal na Facebook Live. I-search nyo lamang po yung aking pangalan. Makikita nyo na doon ang aking litrato. Pero mas poging malayo si Engineer Richard Olanday. Sige. Uy, meron yung yung lumabas sa national tabloid na nagpapasalamat daw yung mga magsasaka kay Speaker Martin Romualdez sa patubig at patuloy na suporta sa mga magsasaka dahil sa programa ng patubig, kabilang dito ang solar powered pump irrigation project. Uy, maganda, napakaganda, napakinggan yan. Pero baka eleksyon lang yan, pagkatapos ng eleksyon wala na yan, di ba? Sana po alagaan natin itong mga magsasaka dahil sila po yung nagsusupply ng ating pang-araw-araw na pagkain, di ba? Kapaborito Errol. At siyempre talaga nga namang dapat lang suportahan dahil no ang gapuraratan, ang gapoy kanan tayo. Oo, siyempre itong kasi patubig napaka-importante ito, especially kung panahon ng tagtuyot. Ito na, itong kinakaharap natin. Tagtuyot, yung ano tawag doon? El Niño. Dahil nangangailangan ng tubig ang mga pananim natin. Kaya't dapat na alagaan natin ang mga magsasaka. Tulad ng ginagawa noon ni dating Governor Amado Pugi I. Espino III
sa ilalim ng kanyang administrasyon na halos linggo-linggo nakakatanggap ng mga farm equipment na kinaibilangan ng tractor, water pump, harvester at mga iba't ibang inputs yan mga equipment. Pero dapat sila mga itiray inputs kompleto ang dalangad equipment. Pinsanan lang. Correct. Kaya ang Pangasinan noon nung panahon ni Apo Pogi Espino ay nasa top 3 tayo sa rice granary sa buong Pilipinas. Actually, ang Pangasinan yearly Rice Achievers Award yan. At saka Corn Achievers Award. Sila ba nakakatanggap tayo ng mga gantimpala mula sa mga ahensya ng gobyerno. Nagpapatunay na maganda at inaasikaso ni Pogi Espino ang sektor ng agrikultura dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang kasi pangunahing hanap buhay dito sa Pangasinan ay yung mga sakahan pagtatanim ng mga iba't ibang produkto tulad ng palay, mais, mga gulay at itong mga kabayan nating magsasaka siyempre dapat na suportahan din ng gobyerno sa kailang pangangailangan. Kaya't ang sabi ng mga magsasaka dapat na ibalik natin yung sigla ng ating sakahan. Ibalik natin ang sigla ng ating magandang ani, kaya ibalik natin si Pogi, sabi nila di ba? Yun yung makakailira lang makakailira. Namimiss dararatayin. Araratay programa na napipinawira na saraya dumaralos tan sumisigay. Kaya't pag pupunta nga doon sa mga iba't ibang barangays, mga bayan, si Pugi nandyan na talagang mga magsasaka, lalapit sila at yayakap kay Pugi. Sang kagawat dan talaga. May amin sanat ken, may kapanlakap dan si kato ng pasalamat. Correct. May ito. Kinakisalamat iray tamanaya. Thank you po dahil kayo po ay bumabalik. Ayan. Salamat po kin si kayo at Papa-Will. Mayroon akong nakausap kahapon ba yun, yung may tumawag sa akin na kaibigan natin na pumunta doon sa bayan ng Sison, Pangasinan. Kausap niya yung mga magsasaka. Actually hindi nila alam kung sino susuportahan niya sa pagkagobernador. Nagtanong lang kung sino po ang gusto ng mga taga Sison, especially yung mga magsasaka. Sabi nila ibalik natin si Pogi Espino. So yun po yung mga kanila yung nasa kanila damdamin. Kaya ngayong itong eleksyon nalalapit na kasi yung eleksyon, dapat na isipin natin yung kapakanan ng ating mga anak, mga pamilya, mga susunod na henerasyon. Kung bobotos tayo, wag yung isipin natin yung nasa bulsa, wag natin isipin yan. Isipin natin kung anong nasa damdamin natin, yung talagang tinitibok ng inyong puso kung sinong kandidato yan, yung magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Ayan, kaya't wag na tayong maniwala sa mga matatamis. Matunog na may mga magbibigay nga ng mga salapi. At kung ano pa second naman iray totoo ang gano ang tigawan da ag muna saliw. So ang gapay kasalat na atay yun, serbisyo. Ayun ang yun ang hinahanap ng mga kabayan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Gaya ng sinabi mo nga na may mga nauligan tayo, naririnig tayo na itong nalapit na eleksyon sa May 12 may mga nagpapakalat na ng mga pera
At anong ginagawa ng ngayon ng Commission on Election? Hindi ba? Walang nagrereklamo eh. Walang nagrereklamo. So dapat may magreklamo para aksyonan ng mga nasa Commission on Election. Kahit na lantaran na, hindi sila gagalaw kung walang reklamo. So itong kung kasi vote buying, ito yung source of corruption di ba? At ibabagam source of corruption. May paborito kaya ibabaganan Mayor Vico Soto. Magbibigay ng malaking pera. Pag naupo, anong gagawin? Di babawiin lang din. Para babawiin, magkukorap. Kaya nga, source of corruption. Dan sukanan kinan Mayor Vico ay talagang malilinaw yung mga to. Malilinaw. Hanggang po iiter tong kwartata nagaman sasaliw na boto. Lante, Kaya't sa panahon kasi ngayon pag tuwing eleksyon kahit nalantaran yung pamimigay ng pira wala pa ring napapatunayan na disqualified. Hindi dapat walay sampulan da. Kaya't dapat magsampul ang COMELEC dito. Kaya dito natin makikita yung sinasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na magsasample siya. Ano sasampulan niya? Tatawagan si Ken. Joel Meneses. Councilor Joel. Okay, good morning sir. Good morning. Baka wala Ken. Baka wala ibaga to. Baka gabay ito yung mga pa-interview. Sige pa. Okay, good morning Councilor Joel Meneses. Yes, good morning. Naririnig ko tayo ibabagay at topic yun tayo COMELEC. Akin sa ipon na COMELEC sa utaran da tarpulin niya picture may latest picture. Lante. Akin yun naninimin ko ay tarpulin niya mga ganat. Luman picture. Ako imugaw. Siren. Atan ni may picture to nan Ken nan saman. Baka atan may cancer, atan may dibo. May dibo to. Siguro may nang dibo. Lante. Matakot mo lang tanong na impandibo to. So gabay ni babaga singa papalit doon tuloy totoo sa tanya picture. Nangyayari ko man simple sa inumaminsan sa politika ng nanganda mo sa personalidad no yes wala tayong totoong butante. Nante. Kanya nasa COMELEC rin at pag nang turatan tan na nontoy nayarin aksyon niya gawin da sa aratan niya kandidato yung mangusar na saramay luman na picture. Maminsan may aliwang patas. Lante. Gagawa mo maminsan. Yung pagkatatan sa may COMELEC media at mga gano'n, mayari ko naman gano'n nga po pagkatetar po yun ta. Di man lang nang. Kasumpal na eleksyon, ay problema. Problema, tuta kami, mawala daray plastikad mo. Lante. Ikinat, mawala plastikad, ibubuyat na plastik balat mo panahon na eleksyon. Lante matawa. Sana karakuli tarpulin niya wateran atong ilang natan. Saray. Kaya kami malalapit ko siya ukay-ukay. Maong nitay Councilor Joel Meneses taon tutumbok at sa may COMELEC guidelines. Lumaya diari ko mo sa COMELEC at sa harap po niya pa na eleksyon. Ang gapo harap ay tarpulin. Mas marakap siguro makada di at corner may kulog at sa kaya barangay di ba nga may tinatawuran tarpulin na ba yung kakabal kumpito. So kumalabat pa yan malinis. Nalugi rin yan managaway tarpulin. Pamakuan na environment kitan. Okay. So kumusta mo Ken amay akar na politika dito bali na Mangaldan, Councilor? Okay mo sabat, may nantipawal pati may bawal sumampamirinda no may biniting di abansi at na imatunan ni mo taray
incumbent siya kalaban siya ay team mampapamirinda naman ko no. Siyempre, kyan, aga naneneng na aray wala dapag na kumilik ta PWD ramo. Kapag mo maminsan, tangkaling ng may ebidensya tayo, yaag na natutumbok sa kilatay picture. Lante, sikato lante. Oversize ni picture na, kakabahalas. Singara higante. Pamula kay Tarpuin, siya kaya na ako siguro. Lante, yan, talaga na nang merati tarpulin nyo at si kayo'y sakay sa ramay timumbok. At the guidelines. Correct. Dapat tumalutog na tayo, tumbok na tayo. Unaisan na. Saray kandidato yung tutumbok na deadline, siguro naanin si Karaso, malinis na servisyo na. Kanyan na si kayo may mangitar na sakay sa good example. No. Bale na mga okay, thank you very much, Councilor. Okay, thank you. Okay. Napatang itawag ko, mga ito. Sige, thank you. Okay, good morning. Okay, thank you. Okay. So si katuman si Councilor Joel Meneses. Sa kaya kinto manaya ang may concern. Siyempre wala man lang ti impaway na komilik ng saman niya. Sa usar na litrato ang may present. Paano pirma tad sararatay kin tutuon makanang siyempre si Kargam may litratom ng saman ay talagang no anto itsuram talagang kinmata na kaugawan mo ni ay amay aning kulitrato itanayat amay ko mo lanti piano amay litrato to ng dibo litrato to ng dibo bali-bali ni lupa to tamanaya jad personal ako manat lamanaya ano mat ako manat siyempre no dibo kintan ugaw. Teenager. Tan makingkinis. Dante. Pero no senior citizen kalat yun, ako manat la. Kulubot nga tawag nga dun may mga kulubot. Kulubot. Agla na ritoke. Agla na ritoke. Nga pula ritoke to tan. Aga pag-asa. Nga po. Kaya dapat sa kwanda sa usaran mo umakin mata na aramay talagang litratom natan litratom ya present ta siyempre for example wala anong nang kumanditan at San Fabian JS Pram amo ya litrato Dante samantalang jad personal ay sus kaya wala nanotang kusatan amay ginamit ton amay picture to the tarpaulin to awan sa man awa at amay ugaw so ulo pa to natan na namay ken pimarong tal ed publiko anta sukan darami totoo ay baketen ay ako laula sige total lante wala ni mesakay ken limad munisipyo ta ano punto tay mayor lante ta si anong natud tarpulin at ugaw natan kasabito munisipyo tinipatan to ma'am si mayor po ako po yung mayor kayo po yun bakit iba yun nasa tarpulin hindi ang tamawa no si senior la o anto edad mo regardless dapat yun sa ikargam may present na kasi katumalan dito babagay kumili kasi wala rin kinmat wala rin dadakal mati kabata hindi na bumabata pero public official Dante elected official okay malaba nanto may litrato si kakarga kanya lante si katutan na ararate arom dito namang gagamit na palik doon litrato ng kaugawan ibabaing day sarili natan sire yaamot sarili hindi naman proud nga sila kaso nga lang may punto to tanay ng JCM Councilor Joel Meneses pampanangasi mo gamit yung my latest picture mo tapen untanet kyan amay anta na sa rekaraklan sika at ugaw kani o lalo na wala kalupa may artista may
may present lupa mat yun. Nante. Wala kalupam artista si artista kalupam si Joy Biado. Proud ka ay karga may lupam. Lante. At sa may tarpaulin may present. Kalupam lanti may wala kalupam artista ya si Joy Biado. Hindi dapat proud ka. Pero atalante ya kero na sa Comelec at ang kapoy king kasi amay batas mat ya amay mambabawad at sarate pampagawa na sarate mambabawad pero ikakero na Comelec ya kinmat saryo tay balon na picture yun natin latest na may lupayo tapi na kaba na publiko niyo sipa ka diba kaya marami pong mga paglabag sa guidelines ng Comelec na ito hindi pa nare-resolve hanggang ngayon. Tulad ng pagpapamudmud ng mga pira sa mga botante. May mga nauligan tayo na mayroon na daw mga ID na i-distribute sa mga bayan-bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. So anong pa kayong purpose tutan? Anong purpose ng pagpapamudmud? Anong purpose tutan? Di ba? Hindi kintan programa ko ni PhilHealth tatsatan hanggang po logo PhilHealth balot. Logo namin kandidato man. Lupay kandidato. Mukha ng kandidato yun nandun. Sino bang niloloko nyo? Di ba? Para saan yan? Anong purpose niyan? Tapos hindi naman yan valid sa sa requirement kung ikaw ay hahanapan ng ID. Di ba requirement base valid ID at government ID. Correct. Government issued ID aliwan sa ate ID personalized antoy kanatutan na ani no wala ray sakada kuno o salatanday may mabuting walay marakapyapan tungtunganda. May magandang kasunduhan nila. Pero yung mga ibang barangay official kasi yung isang board member nag-utos siya ng mga tauhan niya. Yung mga ID na yan binibigay, pinapasa kamay sa mga barangay official. At sila ang magdi-distribute. Sabi ng mga barangay kapitan, anong purpose niyan? Yung ID na yan. Para saan yan? Sabi hindi naman. Sa yan? Sa PhilHealth? PhilHealth, bakit? Mukha ng kandidato naman na nandyan. Wala namang logo ng PhilHealth dito kandalalay nga. Pwede nyo daw pwede daw isakada sa sa hospital. Ano yan? Pag pupunta ka ng hospital, papakita mo yung ID mo? Yung ID na yan na ibinigay? Ngayon, para sa PhilHealth, yung sinasabi nila, dapat sana ang nandoon programa ng PhilHealth yung talagang PhilHealth program, hindi yung ganyan na sinasabi lang may programa ang PhilHealth at namimigay sila ng ganyan na yung ID. So napakalinaw po na yun po ay isang pagpapakita na mayroong vote buying na mangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ang pagkakaalam ko at ang nakarating sa akin may mga first wave, second wave at handa siyang gagastos ng 3 billion piso itong para masigurado yung kanyang panalo. Tingnan mo yan. Yan ang sinasabi natin. Ano ba ang pipiliin ng mga tao? Pera o serbisyo. Ayan. Kung totoo nga na 3 billion piso ang gagastusin ng kandidato na yan, pag siya'y nahaluklok muli, anong gagawin niya? Saan niya babawin yung 3 billion piso? Di ba? Ang voting population kasi ng Pangasinan is 2 million. Ipagpalagay natin 1.8. Kunya 1.8. Ang actual voters. Ganito na lang. Ontian pa natin bawasan pa natin. 1.5 million. Ayan. Sa 1.5 million ang nilibutan
1.5 billion. Sa 1.5 million na tao na tig 1,000, 1.5. Paano pag tig 2,000? Magiging 3 billion. 3 billion. 3 billion. 3 billion. Kaya ano lang natin yan, wild guess. Kaya nga. Ganyan. Kasi, ano ba ang tanong ng mga taong bayan kasi, ano ba ang gagawin sa ID na yan? Kaya nga Anong purpose? Anong purpose ng ID na yan? Di ba? Magpapa-ID pala kayo, bakit itiniming nyo pang eleksyon? Kung dalalangan. ID system. Arate ID system. Kaya gagamitin yan sa ospital. Pag na-hospital kayo, ipapakita mo yan, okay ka na, libre na? Libre naman sa government hospital, di ba? Libre naman, hindi. Yung government hospital dito sa probinsya, may bayad. May bayad? Tingnan nyo yan. Ngayon, 3 billion ang ibubuhos daw ng kandidato sa lalawigan ng Pangasinan. So yung tanong natin, saan niya babawin yan? Nandiyan na yung diyan na papasok yung sinasabi natin na corruption, 'di ba? Babawin niya sa pamamagitan ng mga ghost project, ghost delivery, yung mga substandard na mga proyekto. Diyan niya babawin 'di ba? Kasi wala namang official na gumastos ka ng bilyon na ganun na lang, hindi mo babawin. Ngayon, pag binawi niya, sinong kawawa? Kung ganun ang mangyayari sa mga proyektong i-implementa dito sa lalawigan ng Pangasinan. May mga ghost delivery, may ghost project. Sinong kawawa? Tayo mga taxpayers. Dahil nga, yung pera na yan ay galing po sa mga taxpayers. Pero hindi naman nahayaan ng mga taga-Pangasinan na mangyari yung ganyan. Kaya nga pipiliin nila serbisyo. Dapat pero kukunin pa rin nila yung pera. Oo. Pera o serbisyo. Ang gusto ng taong bayan, parehas. Wala ang dami kwarta, tan sa iboto dami, wala serbisyo. Yung pera, ilagay sa bulsa. Yung boto, kung sino boboto nyo, dapat nasa puso nyo. Pag-isipan nyo muna yung namigay ng pera kung karapat dapat o hindi. Sekwandalanti at ibalik ang dangal at dignidad. Sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi yung pera-pera na lang. Hindi yung kung ano-anong binibigay ng isang kandidato. Alam po natin na marami pong mga intellectual voters dito sa lalawigan ng Pangasinan. Intelligent voters. Mga intelligence voters dito sa Pangasinan. Marami. At alam ko po na ang mga Pangasinense ay talagang pinag-isipan nila muna ang kailang gagawin, ang kailang iboboto bago nila isulat sa mga baluta. So dapat sana ang mangingibabaw dito yung magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Huwag natin hayaan yung mga yung mga matatamis nilang sinasabi, salita at kalakip yan ay magbibigay sana ng pera. Kung maganda yung presentasyon ng kanilang mga plataforma at hindi sila nagbigay ng pera, yun ang dapat natin na iboto dahil sila po ay sincere na nagsasabi ng katotohanan na kapag sila nanalo, yun ang kailang gagawin. Pero pag nagsasabi sila ng sentablado, magbibigay ako ng napakaraming trabaho sa Pangasinan. Anong nangyari ngayon? Di ba sinabi na nila noong 2022 yan? Yan na yung kampanya nila na pumalakpak ang mga tao. Ngayon sasabihin nila, yun na naman. Hanggang kailan ba maubos yung sinasabi lang magbibigay sila ng napakaraming trabaho? Hindi mauubos yan, marami. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue, narito muna ang ilang paalala. Kayo mismo ba pumatay? Ako?
marami. Ang puta-putang Ransunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Yo! Sali ka balikin ko taguparag yung panilingwanan niya. Suportahan si Chito Samson. Sikat tuya sutunay ang palabagan at pinagawaan ay tayo nilingwanan. Ang tayong nais niya lang magsilbi. Nandiyan agad kapag kailangan arawan o gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chito Samson ay panalo o pagkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo, muli natin ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City. Kaibayonan Saman. Natan Anggad Kabigan. Konse Chito Samson. Feel mo? Gets mo! Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito! Alas 6:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingcora, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian. Walang iba kundi si Engineer Richard Olanday. Oy, good morning nga pala kay Grindura Lopez ng Lingayen, Pangasinan. Magandang umaga. Kung hindi ako nagkakamari, Barangay Tumbar ang barangay nito. Good morning sa iyo dyan sa barangay Tumbar. Tumbar ba yung kwan? Yung kay Kapitan Kanilang? Nandiyan. Bimalay. Dulag. Dulag. Dulag din gayin. Kung hindi ako nagkakamali, Dulag din gayin po ito. Iba rin yung dulag ng Bimalay. Ayan, pero magkalapit. Bimalay, si Kian. Si Kapitan. Dating Kapitan. Dating Kapitan. Dado. Kumusta na po kayo? Saan kayo, saan kayo naroroon? Nandito kami. Okay, 0981-6379. Ipagpatuloy ang maayos na San Carlos. Mayor Ayoy Resuello, sabi niya, at Vice Mayor Bog sa Resuello. Ayan. San Carlos, ayan. Good morning po sa inyo dyan. Alam ko po na maganda po ang ginagawa ng Resuello Brothers dyan sa San Carlos. Kaya't gusto pa nilang manatili ang Resuello dyan sa San Carlos. Ayaw nila yung madilim noon nung mga unang panahon. Kaya't sabi ng mga taga San Carlos, kailangan namin na ipagpatuloy pa ni Mayor Julier Ayoy Resuello. Kasi dyan sa San Carlos nalili na dalamay programa. Correct. Panangarotan proyekto. Hindi yung nangangako pa lang. Nangangako? Mahirap yung mga ako ko. Pangako mo yung langit sa kalupa na hindi mo magagawa. Hindi nga nagawa ng lulong. Hindi nga nagawa noon. At natakot ang mga tao. Tapos may papangakong pa. Diba? Huwag ka mangako. Kung alam ng mga tao ang nangyayari noong kapanuhanan ninyo. Ruel Gutierrez, masaya, may saak nga agdaldalos dito'y Santa Maria, Pangasinan. Kaya't may nga isubli ni Apo Gobernador Pugi na siya at ti panagturay na ken inayayat na dagiti manalon kuna mo. Tingnan nyo yan. Yung mga nagbibigay ng kanilang mga reaksyon, komento, talagang gusto nilang ibalik si Pugi bilang gobernador dahil maganda ang kanyang serbisyo sa ilalim ng kanyang administrasyon. Norberto Garcia, ibalik ang sigla ng Pangasinan. Pugi Espino tayo. Yung mga nasa yung mga nasa Facebook natin. Ayan, si Ernesto Malbog. Ayan, basta't sama-sama, walang iwanan, kay Pugi Espino tayo. Si Kwan, may nag-text dito sa isang text line ko. Basahin ko. Masanto siya kabuwasan, boss, paboritong Idol Errol, Tana Idol Dennis. Mabuhay po kayo. God bless you more, from former board member and Vice Mayor Ramon Bautista and Councilor Ramon Bautista Jr. ng Manawag. Ayan, good morning sa inyo. Dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan.
Good morning din sa Mejia Sordilia team ng Mangaldan. Ayan, magandang umaga sa inyo. Si Esther Ramos, good morning. Alexander Medrano. Ay, sa Balambang yan? Alexander. Oo, dating kuha niyan. Kung ito ka nagkakabay, dating na kuha niyan. Naging, hindi, ang message niya dito, condolence eh. Ha? Sa message to ng Alexander Medrano, condolence. Ikinan? Wala naman siyang pinagsabihan. Baka meron siyang wala ang bagyan to. Wala ang bagyan to siguro. Si Angelo Cruz. Bartolome Cruz, morning kapaborito. Sir Dennis, Sir Errol, Lugay niyo pa dyan, Barangay Bunlag, Kalasyaw, Sitio Lasip, Solid Espino, Nakar. Pa-shoutout kay Madam Melanie Mendoza, Tanbos, Marciano Aquino. Ayan. Si Augusto Ballesteros. Na? Titan Bugalyon. Bugalyon. Si Madam Wilma Salas Cancino Albarida, magandang umaga. Ayan. Si Brian Aquino, pogi tayo, sabi niya. Rod Hobes, we all love pogi, kayang-kaya basta't sama-sama. Si Jima Samuko, tagagilan siguro ito. Praying for your team, Gobba Espino, God bless you all, sabi niya. Ernesto, nabasa ko na ito, Malbug, basta't sama-sama, walang iwanan kay Gumpogi tayo. Sige, dumako tayo sa ilang pang mga balita. Okay. Yung sinabi ko, yung tanong ko na kung sang-ayon ba sila doon sa sinabi kong ang botbaying ba ay source ng corruption. Maraming nagbigay ng kailang reaction. Unang-unang i-quote mo dyan, si Mayor Magalong. Oo nga ng Baguio. Tapos si Mayor Vico Soto ng Pasig. Ayan. Diba? Yan yung mga talagang pag nagsalita tungkol sa corruption, matitindi. Mga hindi bumibili ng boto, mga hindi tinotolerate yung corruption. Ang mga nagbigay 56 dito ng reaction na Esther Ramos agree, pero kung lahat na bumibili ng boto ay makasuhan, maraming makukulong, sabi niya. Garandugan kulungan. Garandugan kulungan, mayari ka mata, Esther Ramos. Sa Comelec, hanggat walang nagre-reklamo, walang aksyon. Ayan. Si Jerry Galido, ayan. Matagal na yan, di naman maiwasan kasi mga tao inaantay palagi yan. Yata kung tradisyon ng eleksyon, masakit talaga sa damdamin na ganyan ang nangyayari. Pero hindi magiging masakit sa damdamin yan kung ang pipiliin nyo yung talagang kursunada nyo at kukunin nyo yung pera ng mga bibili ng boto. Ayan, Dahil sino bang manguhuli? Sino bang magrereklamo sa mga bibili ng boto? Sinong maninita? Diba? Edi ang gawin nyo, kunin nyo na lang ibibigay nila, iboto nyo yung magsiservisyo. Kunin nyo yung pera, lagay sa bulsa, pero yung nasa puso ninyo, yun ang iboboto sa inyo, magbibigay ng tamang serbisyo. So sana Bunggar Bustamante, yes, I agree, that's life, sabi niya. Ganyan talaga ang buhay. Lolo Orpilia, yes po, sabi niya. Si Santos JR Ariula, agree, sabi niya. Gilbert Bagos, agree ako dyan kasi wala ng politiko sa ngayon na hindi gumagamit ng pira para manalo, sabi niya naman. Ayan, yung mga kwan. Si Brenda Di Guzman, good morning at kinan Vice Mayor Edgar Mamenta. Nabinmaloy. Ang tamawa, anunutang ko ay si Vice Mayor Edgar Mamenta. Tawala may mangko-comment dyan social media, dyan Facebook. Si Babagad at si Kato at batoy-batoy labat kuno.
na Secretary Duque ng Saman. Amin na tumabalat. Hindi niya naman dinideny yan. Hindi naman niya tinatago. Pero aman na to, wala man na yung mamanukunton Vice Mayor. Hanggang po, politika. Di ba? Halatado. Baka hindi alam nung nagsasabi dyan, nagkokomento na, for your information, may Ibabagam Batoy, graduate na councilor itan, 3-term. Correct. Na maliwa, number 1 most outstanding councilor at Luyag. Nan 2-time Vice Mayor matitan. On. Twice yan ang Vice Mayor. Atan so ibabagay yun Batoy-Batoy. Lantik sikato at kaya na may mapangaro lawas sa tagabi malay dakkel agawaan to. Sikato lang may say kaanta ba yun abig laman kwanto. Natan balet siyempre arate mandidiralante arate kritiko arum ditan at siyempre wali mamanukenda manggawaray may napantungtungan pero ang gaano manggawa kayo siya balet napantungtungan ate babagaton Batoy-Batoy ibig sabihin Batoy-Batoy may nakakabababa ng tingin yon. Siyempre, sekretary lang ti sa panlilingkuran mo. Lante, abayag apantiwala ang datan. Natanan na mo tayo babagam ya Batoy-Batoy nung tiki papasan to. Lante, apantiwala ang datan ya bayag. Kanya na pantitiwalaan natan nasara may national kinmat. Wala rin aming gututan pigarang congressman tan senador. Lante. May project to dito na binmaloy. Ang gano si katot wala da pribado na kipapasan. Dakal akalawi to. May pagawan karsada, classroom. Piano covered court. Piano ken no undalang kayo saratan ya ken ara may karsada ya ginawa ditan at bimalay na nanutan nyo ay kimanaya maturungin manaya ya si Vice Mayor Edgar Maminta konyo, di ba? Kanya na ken si Kwantalante agmo ni ken may hosgaan so sa kayaton agmo na yan so mukat modlupam. Kagawad Victoria Campos Sagrado. Ayan, good morning. Bahalang ko no kandidato da councilor. Good morning Matt da saray dumarengal tayo ditan at ken si Junjun Gabrielio Manaya ta barangay Makabito. Ayan, good morning da si kayo. Si duty tutan, duty of the day to Wednesday. Ayan. Kagawad Junjun Gabrielio. Good morning mo tadamin daray ken BHW BSPO aray tanod si tanad barangay Makabito da Kalasyaw Pangasinan. Speaking of BHW BNS BSPO ditan makunod barangay Banawang Kalasyaw. Makmaksil so radyo da kuanan si BHW President Vicky Jocaris. Thank you po. Ayan. Thank you very much si kayo ditan. Barangay Banawang. Makuli-kuli may kapitan nyo ditan. Lante awa. Everyday masaksak baya, mampapalinis. Everyday nanganganto tayo solaryo. Nanto ni Marakap Yagawan tan. Atay Barangay Holyo. 20% labala, 100% finish na yan. Bagong bago. Mas malaki, mas maaliwalas. Komportable. At mas maganda. Ayan. Na barangay hall. Diyan sa may barangay Banawang. May sunan lingkor ditan. Pero si Kapitana Marit Velasco Labat. So kapampagaway barangay hall. Sa inisyatibo tumat. Talagang si Katote yung prioridad tumat. Tapian na napanserbian to na marakap. Iraya kabaranggayan to. Kasi di man may kaulanda natan abayag laman niya barangay hall. Saan kin? Wala yung making gawa. Babawi ang dalamay dalin. Saan na ken barangay hall ang gawa ken. Atalabat sa barangay hall ya ken mawag siya siritan to. Napoy CR to yung. Panondan man session ay. Lante wa. Mula yung maong ay. Lante. Kanya natan no unalis late barangay hall daay. At sa may balo ay komportable ra talaga na ken
aray kabaranggayan da at kayan may salamat irad satan ya effort ay ginawa nasaray barangay officialitan headed by Kapitan Marit Bilasco. Good morning dito na 4th District, especially dito na Baloy na Manawag. Lulugay si former board member, former Vice Mayor Ramon Bautista, tan si Councilor Ramon Bautista Jr. Ayan. Good morning po sa inyo dyan. Paing Palos, good morning. Sika, dito Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Ayan. Agkunyan ng sumumukatan tuya, si Paing Palos, unaamot mata mo. 6 years tila. Lanti. Si Paing Palos from day 1, Paing Palos latan, ya dumarengal tayo. Good morning mo, tadakinan Helda Estrecho, Sianji Di Guzman, Balason, si Jose Quines, ayan, Chodorico Espanyol, si Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag, Rizalin R. Mariano, Ditanad Bayambang, Lisa Sim na Dasol, kanayunan kaniya sa unan paganiganing Vice Governor. Christopher Ico, ayan, Ditanad Kalasyaw, Stephanie Guzman, Maki Mapalaka Paksurian. Dito na Mapandan. Ayan. Si Cristina Marie Buricano. Ayan. Si classmate ko, basa ko lang naman, si Loret Abilia. Bustamante. Si Itnab Tro Ivy. Baliktad. Itnab Tro Ivy. Baliktad so apelido to yan. So kintoyay. Apelido to. Evelyn Flaminiano. Si Tata Robert. Basa kayo naman. Bill Macardinas, Mila Cabierto Buya, Jeng Riseralde, si Jenison na Ubando de Vera. Sir Jenison, good morning. Good morning. Ditan, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Ayan, good morning with si kayo. Tantumat si Vice Mayor Nestor Gabrielio, outgoing Vice Mayor, si Katon Tatagamya, Councilor. Good morning mat, saray dumarengal tayo ditan kinay bali na Mangaldan Pangasinan, ditan Sampabian. Dyan sa may Baguio City, umaabot tayo dyan sa Baguio City. Ang sinabi ng aking kundyan, yung kakilala natin, talagang namamayagpag itong si dating Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Gusto lang bumalik sa Lone District ng Baguio bilang congressman. Kaya't yung mga tao daw ay talagang maraming sumusuporta dahil yung mga nangyayari diyan ay makakatulong itong si Congressman Dumugan. May pinaglalaban yan. May pinaglalaban. Lalo na sa usaping lupa. Dyan sa mga taga Baguio City. Lalo yung mga kabayan natin sa Pangasinan na nakatira na doon. Di ba? Ibang klase pala yung batas nila dyan. Kahit matagal mo ng lupa at ililipat mo sa pangalan mo, kailangan pang ibid. Paano yun? Pag may sumaling may pera, may nanayaman mo 30 years, 50 years, imbis di ingarandad sika, sinaliw ni sana katalo ka bidding. Talo ka. Yan yung gustong baguhin ni batas dyan sa Baguio City ni Congressman Dumugan. Actually nung si Congressman meron na siyang inihain na panukala sa Kongreso at na-aproban na rin sa bicameral committee, both Senate saka Congress. Ang nangyari kasi dyan hindi pinirma ng presidente yung naturang panukala nitong si
Congressman Dumugan on that time, ano? Dahil nga nauna yung politika, hindi kasi kalyado ni Congressman Dumugan yung presidente. Kaya ano pa ito, yung hindi nagprosper yung naturang panukala, no? Benito ba naman? Oo, Benito eh. Vale, may pag-asa pa. Sige. Good morning sa lahat ng mga nakikinig at saka nanonood dito sa ating Facebook Live. Okay, dumating na po ang takdang oras para tayo po mamaalam sa Himpapawid. Takdang oras. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Mac Terrell Lingcora, Magtipang Kasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian, Engineer Richard Rolanday. At ang tabayanan na si kapaborito Amor Diga sa kanyang mga balita sa umagang ito. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!